Good day everyone, it's me again, Vallente, and welcome back to my channel. For those who haven't subscribed yet, please subscribe now. And subscribe the following channel. So ayan, today is June 12. Napaka-special ang araw na ito dahil we are celebrating Independence Day. So, Happy Independence Day po sa inyong lahat. Naway hindi natin nakalimutan ang mga nangyari sa nakalipas na naging batayan natin kung ano tayo sa kasalukuyan. At gamitin natin ang kalayaan natin sa maayos na pamamaraan. So, as we all know, na until now, naranasan pa din natin yung pandemic. So, let us be safe always, everyone, and let us follow the protocol or the guidelines given by the IATF para maging safe po tayong lahat. So, ayan, for today's video, magmumukbang po kami ni Sir JP because last night, nag-chat siya sa akin na may promo daw si Jollibee. So si Jollibee naman is nakisabay sa selebrasyon ng Independence Day. So nakita ko naman yung product nila kung ano yung promo. It's a 4 pieces chicken joy per person, per order. So dalawa yung in-order namin kasi nga may free na Coke Zero. So there are 8. So tingnan natin kung maubos ba namin, but actually kailangan na mag-diet kasi medyo lumalaki na. So yun. Anyway, that's mukbang. That's normal na kailangan busin. Anyway, after then is mag-dessert naman. Diba? So, nag-order na kami. So, hinihintay na lang namin in-order namin. So, everyone, please, I hope you will enjoy this video. You will appreciate and just watch and have fun. Thank you. 5 hours later. So yan guys, dumating na po yung order namin. So yung mga kaibigan, kasama ko po sa Sir JB. Ayan, kakain na po kami. Samahan niyo po kami. Actually, meron kaming 8 pieces of chicken joy. Meron kaming 8 pieces of chicken joy and 2 spaghetti. Okay? Actually, hindi naman ito mukbang. Kasi pag sinasabi natin mukbang, madaming pagkain, di ba? Ano lang, usap-usap lang. And basta, banding lang, konting oras. So, yun. So, sige, let's eat na. Not so. Napilitan nga lang. Dude. Kain tayo guys. And by the way, Shout out to Noemi. shout out to Noemi and Walter. Edi wow. Pinaka favorite ko po talaga since bata pa ako is chicken joy. No, kahit anong chicken joy po yan. Hindi lang sa Jollibee, masarap din sa McDo na chicken. Yun nag-promoting din para sa mga pakipagto. Chopstick. So yun, 4 pieces of chicken sa kanya sa akin din. Tingnan natin kung maubos ba na. Pero kung hindi maubos, meron mo ng pusa dun, no? Nandito yung pusa sa ilalim, naghihintay. Wow. So yan, let's eat! And by the way, ano yung pinaka
magandang experience mo sa Jollibee? Jollibee. Always? Ibig sabihin, pumupunta ka sa Jollibee always. Alis. No. During college, our youth is Jollibee always. Wow! Yeah, to my classmates, especially to my classmates. Dato! Ay, hindi naman palagi, pero By the way, kailan mo unang natikman sa Jollibee? I don't remember. Bata pa. Wala may Jollibee dito sa island of Siguro pag Gamitin. pagka high school na ka nakatulog Jollibee. Restart. Even ka restart. Ako kay high school. Sa mga pobre ba yan? So, wala pang Jollibee dun sa amin. So, yun, hanggang sa dumating yung panahon na nagkaroon ng Jollibee. I am one of the employees ng Jollibee, yung pioneer branch dun sa amin. And I worked there and I was awarded as most promising fry. Ibig sabihin, magaling magluto, napaka-standard, napakalinis magtrabaho, and so on. Sabi pa nga ng manager namin na, wala na naman si Sir Kim. Wala na naman si Kim. Kasi ibig sabihin, madumi yung area. Kapag nandun ako, napakalinis ng area. Ganun ako, naghanap pa ng trabaho kahit wala nang dapat trabahuin. Magis. That's what Parang we call ganyan. magis. Doing more. Oo, di ba? Kasi napaka-standard po kasi ng Jollibee talaga in terms of cleanliness. No? Kahit malinis lang yung area, maghahanap ka ng area na madumi. No? Usually, ang mga madumi sa Jollibee is mga... That's why I'm very shocked about the issue of towel sa Jollibee. Do you think it's true? Hindi natin kailangan pag-usapan yung baka man tayo. But anyway, I stand with Jollibee and McDo. So yun. Actually, marami pang chicken joy na masasarap dyan, di ba? Sa'yo, di ba nagluluto ka ng chicken joy? Yung joy na joy? Oh, baby. So ayun guys, naubos ko na po yung dalawang 2 pieces of chicken. Sa kanya, ano pa lang. Pangalawa pa lang. So hindi siya ganun kabilis kumain na. And by the way, while we are eating, nanonood po kami ng 13 sa Netflix. So guys, kung hindi niyo pa po napanood, might as well panoorin niyo po dahil napakaganda po ng storya po. Siyempre yung nakaka-proud lang din kasi yung bidang boses ay si Liza Subirano. So yun, sige lang. Meron pa pong spaghetti Busog na po ako. Basta maubos ko lang yung chicken, so okay na. Tsaka less rice na lang din kasi alam na. Ayoko namang lumaki talaga. Wala akong sinabi We're looking at. Again, shout out to Walter. And Noemi. Jay, shout out to you, Jay Travelog. Ayan, nakaubos na po ako ng dalawa. Pero pag hindi ko na maubos, spaghetti na muna. Hindi kita inaasahan ng ganitong oras. Pero kung iisipin, halos buong gabi ka namang gising dahil sa uri ng trabaho mo. Tuloy ko lang po tayong pag-ito. Nakakakita ko magkakahanap dito sa isang pagkain sa likod ng Hindi ako gusto kong pinapaliwanag ko, stress. Alam ko ang napaka, hindi sumasok sa mga pamilya mo sa pangalakan na makapagpa. Dahil nasa ito sa sa'yo. Alam ko ang gawain na tayo. Agad na ako, hindi na ako ngayon sa tao. Hindi mo nang ikaw sa mga babae, tutututo ka rin sa akin. Ang wala siya pinag hindi pinapaliwanag ng protektahan na silang mga babae patapos na. Kaya ako bumalik kayo ng anak ko sa gawain na hindi na mga nagsasakripisyo. Ang anak ko, ang pamilya ko, ang anak ko, ay hindi mo dapat pakialaman. Kung sabihin ko yung saktan ko, kung sunod na makikita ang magkakanak ko sa kanyang pagkain.
So yan everyone, hindi pa po namin naubos yung pagkain, but I guess we have to end this video kasi parang mahaba na, no? We have to limit our time na. And then we're still watching 13. Again, kung hindi nyo pa napanood yung 13, please do so kasi nga napakaganda ng storya. And then, yun nga, balik tayo sa hindi namin naubos. Siguro mamayang gabi na lang namin ito. Ubusin ng pagkain. And thank you Sir JB sa pagsama sa akin. And then, Walter, Noemi, pasensya po ha. Kasi low budget tayo ngayon. Next time kayo naman. And then, sa mga, for those who are watching now, thank you so much for watching. Okay? And please do not forget to subscribe this channel. Thank you everyone. And, stay safe. God bless. So, stay safe everyone. And happy Independence Day. Goodbye!